Tol. Tol. Sama na. Buhat atag Milo Pastillas. Ano iwin? Hindi. Naghugas pa plato? Tara ba? Content daw ah. Dawok ba? Ikaw. And his name is John C. Let's go! Taman, konti na? Tara! Kung ito ko dawok na yung naghugas plato. And his name is John C. Abig maging paga mo. 1, 2, 1, 2, 3, go. Oh! Sa pagkakatuli! Gagawa kami ng pastillas Milo. The 6 version. Sa out doon dali Milo na to? Doon. Doon eh. Ikaw, buhat. Yung mo pa dito ka malok. Lami, ilaan lagi. Noon pa siya. Sweetheart lang. Ganun tayo na tanan? Sige, butang na. Buka to ani version gani. Oh, sunsuan. Sunsuan ito na. Slow mo, slow mo, slow mo. Lain na sa mga masa. Guys, magmasa na simento diri Lain guys. na sa mga masa si Minto rin na pitay. Buang nga nito mga gipambuhat na to eh. Mga kuha naman eh, mga karoon naman kabuhatan eh. Tangan na naman. A few moments later. Sige. Ilit kasi. Ang galing. Huwag trabaho. Huwag trabaho ni mo. Ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda talaga nito guys. Piglit kayo guys. Yung mataga ko yun. Kamatay ka ng ice cream at ng ice cream. May pilit kayo. Kado. Check pa kado. Isa ka to. Inato lagi. Mo na sponsor na mo. Yan yung sponsor namin guys. Guys, circle lang. Saan ba nito ko na? Pakita ata. Pilit man. Gay, ano na daw? Yan. Dili, mura ni mo itiktok sa kamot ba? Roll. Dili lagi ang pilit oh. Tara ko sa video na yan. Hindi siya maglaro. Para ko sana pag nilingin. Fishbowl ba? Kita testingnya daw. Pag Ugawan ng trabaho. Gigo pa gid. Daw. Testingnya daw. Ah, daro? No, aram din na day. Sinabi mo pa. Mura matago sa eskwelahan na maligig fishbowl eh. Nyo man na isod niyo kuan. Suda to be, ato kuan, mga plato ba? Gi, katong plato mo na po. Murang magmalata. Medyo wala sa circle. Okay ra di matarog circle basta kay mura ra siya ma-circle. Okay kayo. Piwin, plato eh. Ay, asa grabe kayo. Ah, plato. Ano ba? May parang pinituk pa. Ah, okay, sakto. Kaya ano eh, nakapilit ka mo to.
Gibuhos pagit. Dia turun lagi. Daw gano'n sa mga ahu-ahu na to eh. Pili ka beda. So kita kak. King lagi na ba daw? Kana finishing mas bago. Ganda ba sa Ang ganda ng resulta. Ang ganda ng resulta. Ang ganda ng resulta. Mugahi mo na siya. Unsa rin ang pastillas na iwak mo kung ibawa sa danasan. Ang ganda ng resulta. Okay, tapig resulta. Kanin mo na ito ni cake. Ibo. Nakaamgo gid siya. Nakaamgo. Nakaamgo na siya nga bate kay gibuhat. Muna ito ni cake. Padiya. Muko ano? Padiya. Wow. Tanawang plating. Ang ganda ng Ang resulta. ganda ng Ang ganda. Imontage. Kao naman yung chocolate. Ano mo niya? Imontage ba? Doon sa mo ni. Hero. Yan eh. Dito ko nabuhan siya. Guys, ready na pundasyon. Ipakita itong cake. Basta itong cake na no? Pastillas. Hindi na lang. Ang cake na no? Wow! Ay, yan yun. Sarang dong ibang buhat eh. Ayaw, ako na naman itong cake. The final. The final curtain. Kaso may ito ano eh. Nainas mga cake na naon din. Kaya basta kuhan. Ako tundan ka. Lamikin eh. Lamikin eh. Cake. Finished product. Guys, manami guys. Tingnan mo na itong cake. Milo cake. Milo cake. Milo cake. Pastillas na to. Pastillas na to. Sige na. Uwat sa kaysa. Pastillas. Abot na sa pastil. Surprise! Pastillas. Pastillas.